nabing ano. Witness ko talaga, di ba? Wakwak. Oh. Dalawang beses lang. Anong baka lang ba? Basta lagi. Oh, diba? Kaya nga pagkamalang kasama kasi. Nabasa. Kapit bahay niya mismo. Tubig sa. Bakit tayo ng bahay nun? Pati yung kapit bahay at Dapat hindi. yung kapit bahay nga ni. Yung kasama niya, hindi na. Wala kang inangatong tubig. Wala, ibig sabihin, kung pagbita ka ng kapit bahay, buwan ka kapit bahay, at wala ka. Sabi-sabi yung mga kapit bahay namin, kung ako, hindi naman ilang bisi yung tumandok, alas 12, alam mo. Bakit na? Sabay na. Pero hindi akong bahay na walang lo. Bakit talaga? Walang sa tubig yung bahay na. May kinakatay doon. Wala naman. May kinakatay na bago pa. Bigyan kami ng star apple palagi. Dami star apple. Wala naman. May kung paano ka? Mabulo. Ay, may naman. Magiging ano ka? Apple lang. Wala naman. Ba sila ka-cancer mabulo nito? Alam mo yung mabulo? Oo naman. Yung dilaw yung dilaw. Dilaw. Santol ba? Ka. Mabulo. Mabulo. Parang Hello guys, sila naligo na. Tapos na silang uminom. Pagkatapos na uminom, naligo ng mga lasing. Doon. Dito kami guys, dahil pambata, hindi malakas yung tubig ngayon. Kaya, mababaw lang ang tubig. Pwede na ako maligo sa mga bukal-bukal na tubig. Maya lang, sobrang init pa. Nakarating kami alas 7, no? Alas 7 tayo. Tapos umalis alas 4:30 kami. Umalis. Tagalan lang kami. Dapat kasi isang oras naman dito. Ang problema lang, natagalan kami sa mga market. May binibili pa. May dinadaanan pa. So, kaya habang oras namin dito, malisip pa, luluto pa sila. At init. Pero kumain ng manggang halaw. Kaligo ra jud ay. Nakaligo ra jud siya. Bitungundang na sila. Nakalig siya. Nag-inusara diha. Namin na si Pierre nagbantay. Ang gusto jarang niya sa maligo. Basulo. So, gipakuan yung judeta. Dapat ipaundang na judeta niya. Diyan ka nagsamok eh. Samok mo. So, ako dapat mag-inusara. Sarap ligo niya. Ulan pa. Raining. Ligo. Sa kanya na po yan. Kami tapos na ligo. Siya, ligo pa rin. Imelda. Hindi ka sila.